lang. Ha? Wala talaga siya, palitin na lang. Taas lang yung bultahe niya. Yan, tumataas yung bultahe niya sir. Kaso pag in-start ka sir, babaksak po sa Ano yung sinasabi nung kan na isi-series daw, sabi ko kaya? ay series sir. Ano ba yung series na yun? Pagka para umandar lang gano'n, pero mamamatay din. Wala sir, pag patay niya wala. Ah, ganun lang yun, para papaandar lang. Parang natirigan ka lang sir, tapos i-start lang. Pero pag uwi mo sir, wala Ganun na pa rin. wala na sir. Hindi na yan na-charge, parang gano'n. Pero pwede siyang umandar yung series. Ganun lang. Eh paano pala yung kan? Pagka yung kapalit ito, parang meron bang discount yan? Pagkakan? Pagkano kan? Ikaw ba yung kan o rider? Yung katext ko kanina? Doon na kayo talaga? Si ma'am, 5'7" sir, less 200. Ay, 200 lang. Tapos makan pala dun sa kabila, dun sa Motolite, 400 plus yata. O, pagka hindi Motolite, 300. Parang ganun. Yung nag-message sa inyo Motolite na pa. Tawagan sir para makabit sa doon. Pwede 400. Sabihin sir, bis na kabila. Sige. Para ibigay. Ano dyan, tatag na? Ah, sige. Yeah. Hindi na lang sir. So, mamaya message ko. Kasi sa isang, yung Motolite talaga pinag-message ako kanina, yung isa, kasi hindi ko nag-reply. Oo, doon, 400. 400 plus eh. Yung isa naman, pag hindi Motolite, 300 plus. Nung pina-check ko yun sa Mitsubishi, kung ako nagpapa-tense or nagpapa-PMS, nakalagay naman dun sa parang 12 ba, 11 volts. Naka-off, tabi, off. Opo, 12 volts sir. Kaso yun nga, di ba sir, hindi natin 12 volts. Pagpatay. Kaso yung pangalan na sir, hindi na nakaya yan. Start na rin sir. Bumabaksak na. Hanggang ilang years ba talaga yung mga battery nila? Takbo yung pinakasalit na sir. Pinakasalawang. 2 years and 3 months pa lang. Kung gumagana naman siya ng nakarang araw, eh hindi ko ginamit maghapon. O, yun lang naman. Talagang in-stack mo na ito. Kahit isang araw na. Parang nag-charge ka lang ng mga ito. Pag ginamit mo. Parasin ko lang yan, 15 mF, 1 SM. Ah, SMF sa kanya, yung isa kasi SM, 1 SM. SMF yan eh. Yung isa SM, 1 SM. Wala bang 1 SM lang? 1 SM? Di ba naman yan? Iba na yun sir, maliit lang. Saan yung warranty niya? Yan na, kasi ilalagay pa yan sa online? Mayroon yata online pa, gano'n, hindi na. Na registration? Wala na. Basta yun na lang ang documents na yan. Pag nasira sir, bubad ng warranty sir. Dapat ka lang siya pag hindi lang. Ayun, anong sira yung pagka... Pero pag disguise lang
Yan, hindi naman discharge yan yung napalitan. Hindi yung pinagdaan. Oh. Wala talaga siya. Gawin din. Pag saragayan natin, babak, binulit. Try mo. Okay na? Yung pala. So, tapos yung isa. Good, sir. Pag nakaandar, Pag naka-under, sir, 14 po. Ayos po yung alternator niya, sir. hmm. Kumakarga po. Kapag ka yung isa, yung sa kabila. Ba't yung isa kayo mo kayo? Wala. Wala. Ay, yan na pala yun. Kanina, 11 lang. Kanina, sir. Level lang siya, sir. Hmm. Pataas-tataas lang siya. Pataas na pataas yung voltahe niya, sir. Ayan. Pero pag in-start ko, sir, bumabaksak ko sa redstone. Kapag ka, Pag in-start ko doon, sir, hindi na kaya na nakatago yung karga. sige. Ito, hindi mo tinanggal tayo na. Alin, sir? Ito. Hindi. Sabi kasi tatanggal, paluwagin lang to muna. Susubukan, sabi. Hindi pa tinatanggal yan. Abang umandar daw, sir. Ay, hindi nung pa, nung kanina. Tapos kakabit din ulit. Hindi, sir. Pag ganyan mo lang na, sir. Ano lang naman yan, sir? Pang-check lang naman lang ano yan. Sige. Alternator. Pag tinas mo gano'n, sir, namatay yung makina mo. Sira yung alternator, sir. Pero pag umaandar ng diretso, ayos po yung alternator. Kumakarga. Dramatic yan, sir. Oo. Sir, pag yun ang cause ng taas, negative, sir. Wigpit na yan. Okay na?